Hi mga badi and welcome sa aming YouTube channel. For today's video mga badi ay magre-reaction video tayo sa first birthday ni Bia. So, pinakahihintay ni Angela to na i-react kasi na-excite siya dahil hindi ko muna siya pinawatch ng video na yun para ma-reaction video namin siya na maayos. Yes, that's why I'm so very excited. So, ayat na! Let's start. So good sa first. Wait. 1 month siya. Wow! Second. Third. So wala pa naman na reaction. Hindi pa namin na-react ng mga months photoshoot niya. Kakit ka lang din niya. Isa lang din. Bia, biyaya. Wow! Kita kaya? Oh no! 10 years from now. Wow! Cute ni si Bea. Sobrang cute ni Bea mga badi. And yun na mga badi ay yun na. Dito sa 10 months kami nag-react. So kung nakita nyo po yung sa Ay, wala 11 months. Wala man nagipakita 10 months na talas, diba? 10 months. Ako 11 months. Wala man naka-vlog na dali. Ang bilis-bilis ng panahon. Ang ganda-ganda ng printed. Oo po kasi Zainab eh. Guwapa. Gwapa yun eh. Maganda. Sana makisama siya. Sa mga photos niya dahil pasabog dapat to. Wow! Isa lang ang masasabi namin. Arat na! Urat na. Earth na! Pa kayo siya gano'n? Saan yun? Kahit na hindi na yung tibihan. Muna tayo. Ay sa yay. Ay sa ganda. Oh, andito si Kuya supportive. Kuya no kasi maganda. Iya. Wow! Naku na din si Lucas. Sabi ko sa inyo, Apakala kailangan ko natin na. ng mahabang pasigil. Brush your hair. Relax. Tuloy niya sasabihin niya maganda siya. Sa mami eh. Begeng-geng dapat. Begeng-geng. Sino maganda? Kami miss niyo yun kasi monthly yun eh. Wow! Tayo nagkakaproblema sa birthday. Grabe kasi Zainab ay ginagawa lahat para sa anak. Kasakli day. Bots kasi. No comment. Yay! Ano? Ayun na si Mommy. Ayun na si Mommy. Gusto mo na ba? Ayun. Si Bea lah. Si Bia lang. Handa daw mag-iyayang Bia. Kalapit na siya batay. Na naman siya yaya. Wait, sarap sa unang set. Tama lang siya. Ikaw kayo. Cute ko. Ayun si Bia eh. Kat si Bea or ako? Si Bia. Pagod. Parang mag-labor uli ako. Ano-ano na nagawa ko sa loob ng 1 taon ni Bie. Sila tala mag-backpipe ako sa harap niya. Mapatawa ko lang siya. Si Lucas mo. Dako na kayo. Yan ang makapayat nito. Effort sa baby ko. Zainab. Grupo ng Team 7 na nandiyan dyan para samahan ako.
Wow! Sa lahat ng mangyayari sa buhay namin ni Bia Paparaday. So ayun, thank you guys. I love you all. Ang hirap pala mag-vlog pag may pinagdadaanan ka sa buhay. Ang hirap magganap talaga. Pero ginagawa ko to para kay Bia kasi deserve niya to dahil deserve niya ng strong na mami. Ayun. Maraming salamat sa panonood. Strong na mami. Strong na mami. Wow! Yeah, yun na nga. Next na issue. Statement. Baligo lang. Kakwento ko sa inyo ba na-delete si Thea? Pumunta siya nung after kung galing sa ospital na sa labas siya ng bahay. Si Thea, pinakamalakas. Wow! Si Sharina, nandito din si Alam ba sila, no? Ay, si Thea. Sila pa lang? Wala na i-purpose si Jenna doon ng hospital. Wow! May purpose naman. Ayun, ibalik ng Team Zabi. Dati may Awa. Talagang alam kong makanin ako hanggang dulot hindi ako sasaktan. Oh no! Kailangan mo lang mag-shoot. Huwag kayo maingay, mag-shoot na si Bia. Go baby! Joke lang. Ito yung next na isosot ni Bia for the second layout. Let's go! Daghan na motor nito ko dahil tanan. I-shoot mo. Si Mama Muna sila ang tinood na kwan, Team Zainab. Team Zabi. Zabi dati. Busy naman sila. Butterfly! Wow! Let's go! Let's do this now! Wow ba? Wow ba tayo dalawa dyan? Yan. Wow. Ay, balik ka man. Ba siya? Anak, galingan mo na sa shoot mo. Miss na po, anak. Okay na? Arat na! Ah. Basing gutom na siya. Bia! Bia! I see you! Bapak kayo si Neng. Nagtagay din si Bia ba? Family band. Wow! Si drama ko. Cute ng anak ko. Last set na ni Bia, pinapakalma lang natin siya ng konti para hindi naman siya chichi na chichi. Napagod na ang baby. Nagpapalit na ang baby. Bapak ko si Jenna. Naman ng anak mo. Talo si mami. Oh, ang ganda mo Mas fun, ng ha? princess ko eh. Ay, dali na eh. Sabon na siya mulakaw no? Wow! Garay, kaya garay. Cute man si Bia no. Mga baby ka, photoshoot to din. Wow! Gusto mo ng photoshoot. Ikaw. DIY. Sobrang proud na proud si mami sa'yo. Tagal niya nakatayo lang. Naglalakad na talaga siya. Sunod yan may dalaga na ako. Ikaw ang kalaban ng mami sa karir. Diyos ko! Si Symbiana ang
magpapataob kay Sainam. Irereto ko na siya kay ano yun? Sixto? Oo. Bagay siya. Bibiana yung pangalan. Wow! Si ate yan. Sana soon. Para mamit mo din. Wag na ang kilala. Oh! Joke lang po yan. Direto na. Ay, late na siya. Ayun, dito ko na tinatapos yung video. Mataas ang kilid. Ilo, katubo na siya. So, sa ang lahat. Yes. Ito, sabi ni Bia, abangan nyo na lang po yung birthday celebration niya kasi gagawin ko lahat para mag-enjoy siya. Wow! Special na araw ng buhay niya. Yung pinaka-special na araw ng buhay niya. Kasi first time, diba, na mami na ako, na may 1-year-old ako na isi-celebrate. Wow! Para lumakas. Maldita pa sa sayo mo nga. Oh, naganda yan. Sabay-sabay niyo akong samahang sumaya. This is April 28 sa birthday ni Bia. Excited ako lahat makita niyo kung ano yung gagawin kong surprise para sa kanya. With the kids here! Wala din, ipakita ang ano no, 11 months niya. Sa picture lang, pero kana nag-vlog sila, wala. No, naman siya pinagdadanan, pero yeah. It's a wrap! Super duper cute ni Bia talaga. Wow! Walang katulad. Wala kang Bia lang sa kalab. So, so yun na po mga bali, sobrang Kinilig, kinilig siya ng kakyutan ni Bea. Yun na nga, sino pipiliin mo? Ako, si Bea. Bia. Ay. Oh no! CG day, CG. Kasi mas cute, si Bea o ako? Si Bia. Ayan lang ka. So yun na mga buddy, don't forget to So, yun na mga bali, sobrang kinilig siya sa video ni Bea and sobrang swak ng kanyang mga photoshoot mga bali, simula yung 1 month hanggang naging 1 year, first birthday niya mga bali, susunod. So, yun lang po mga bali, I hope you enjoy dahil na-enjoy siya. Ako hindi kasi di daw ako cute. Pero kasi okay lang yun at you know buddy, don't forget na subscribe, mag-like, and mag-share, and mag-comment sa aming video. Mag-comment ka mga buddy. So, more anong comment mo about that? Yes. This video. So, always support us. Everything you do. Do it in love.